So ayun po what's up sa inyo mga kamoto. At welcome sa 10 utos ng kamote! Ichiboy Gear Moto! At magsisimula na tayo in 3, 2, 1. Number 1. Thou shall not drive if you know how to drive. Opo, tayong mga kamote, dapat mag-drive tayo kahit di tayo marunong. Yan talagang pinaka-trademark ng mga kamote rider. Kahit madisgrasya tayo o makadisgrasya tayo, wala tayong pakialam. Puta Brad, ganun ka kabobo. Boss, pairam mo ng motor mo, boss. Ano ka ba, boss? Hindi. Okay lang yan. Pairam, yung susi. Mag-helmet ka, boss. Hindi ko kailangan yan. Number 2, thou shall drive without driver's license. So, tayong mga kamote, hindi na natin kailangan ng driver's license. Kasi pang week lang yan. Yung mga kamote riders, kahit wala tayong driver's license, sige lang. Pero pag may nakita kayong checkpoint, muwi na lang kayo. No? Saan yung helmet mo? Wala kang helmet, lisensya. Hindi nag-helmet ha. Ano to? Vaccine card yan, hindi yan lisensya. Boss, sorry boss. 10 anak ko, boss. 3 asawa ko. 10 anak mo, 3 asawa mo, babayero ka pala. Paano na yan pag nakulong ka? Sige, umalis ka na. Number 3, ang pangatlong utos, thou shall not drive with driver's helmet. So tayong mga kamote, hindi na natin kailangan ng helmet kasi matitigas ulo natin eh. Isa yan sa mga trademarks nating mga kamote. Yung mga helmet na yan, pang mga naka-tricycle lang yan. Hindi natin kailangan yan, no? Hindi ako nag-helmet kung may na lang yun. Number 4, pangapat na utos, thou shall turn without looking around. So tayong mga kamote, hindi na natin kailangang lumingon bago tayo lumiko. Liko na agad, saka tayo lumingon. Ha? Puta Brad, ganun ka kabobo. Ganyan ang mga matitibay na kamote. Uy! Kamuti ka! Yung kamote, hindi ba ako nakikilala? Hindi. Ang panglimang utos, thou shall not ride with proper motor gear. So, hindi na natin kailangan ng nakasapatos, naka-helmet, o naka-motor gear. Hindi na natin kailangan ng mga kaartihan na yan. Kasi tayo mga kamote, dapat naka-chinelos lang tayo, naka-sando, naka-short. Yan, para makita yung kagwapuhan natin, tsaka yung kamachuan natin, no? Puta Brad, ganun ka kabobo. Yan mga kamote. Number 6. Pang-anim na utos. Ano ba yun? Nakalimutan ko. Pang-anim na utos. Pang-anim na utos. Thou shall turn your hazard lights when you want to look cool. Yan. So yung hazard lights mga kamoto, ginagamit lang yan para magmukha tayong cool. Siyempre, i-on mo yan pag tumatakbo ka. Para hindi alam ng nasa likod mo kung saan ka mapunta. Dapat malito sila, lituhin mo sila. Yun ang importante.
Pang-pitong utos, thou shall overtake on curbs. Para mapabilis ang buhay mo, kailangan mong mag-overtake sa kurbada, no? Importante ito para may thrill ang pagpapatakbo mo. Puta Brad, ganun ka kabobo. Hindi lang ikaw ang kakabahan, pati yung mga kasalubong mo kakabahan din eh. So, yun. Pag ginawa mo yun, tapos may nakita kang kasalubong mo, congrats! Ang pangwalong utos, thou shall not check your motorcycle before riding it. Sa simpleng salita mga kamoto, hindi mo na kailangan i-check yung motorsiklo mo bago mo ito patakbuhin. Hindi mo na kailangan i-check kung gumagana yung brake, yan. Basta ang gagawin mo, pag nakita mo yung motor mo, lagay mo yung susi, pandarin mo agad, patakbuhin mo na kaagad, no? Sa kapuntahan to the moon, road trip, vroom vroom, skr skr. At number 9, ang pang-siyam na utos, kalimutan ko ulit. Thou shall not follow traffic signs. Yung nakikita niyo yung mga sign sa gilid ng kalsada, huwag niyong susundan yon. Pag nakita niyong no parking, mag-park kayo. Doon kayo mag-park. Pag nakita niyong no loading, no unloading, doon kayo magsakay at magbaba ng pasahero nyo. No? Puta Brad, ganun ka kabobo. Pag may sign na no overtaking, mag-overtake kayo. Huwag kayong magpapauto dyan sa mga yan kasi inuuto lang kayo niyan. At ito na yung pang-sampung utos, ang pinaka-importante. Thou shall not drive your own motorcycle. Siyempre kung gagawin mo ang lahat ng yun, yung pinaka-unang utos hanggang sa pang-siyam na utos, siyempre hindi mo sariling motorsiklo. Kasi motorsiklo mo yun eh, kailangan i-disgrasya mo. Ano ka, hello? Siyempre, manghiram ka ng motorsiklo ng barkada mo. Humiram ka ng ibang motor kasi isa kang kamote. At yan, ang 10 utos ng kamote. So, kung nagustuhan mo yung 10 utos na yun, ano pang hinihintay mo? I-like, share, and subscribe mo na yan. Para mapanood mo pa yung ibang updates natin dito sa channel natin. Siya nga pala, bago matapos yung video na to, gusto ko lang sabihin na yung video na to is dedicated kay kay Kong TV. Siya yung pinakaunang vlogger talaga na ginagaya ko kung napapanood yung mga intro ko, no. Tapos siya rin yung nagpo-uso nito, yung mga 10 utos ng kung ano-ano. Kung napapanood mo to, Kong TV, congrats sa 10M subscribers at sana marami ka pang mapasaya at ma-inspire na na tao. So, yun lang. Salamat sa panonood at huwag niyong gagawin lahat yun. for content lang yun. Let's go! Video mo daw sila. Shout out po. Crossover sana. Medyo, Palamigang. itong videographer namin.
always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine. Yeah, everything I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah.